gagawa tayo ng bulletproof coffee. Disclaimer guys, hindi kayo pwedeng uminom ng bulletproof coffee kapag hindi kayo nagki-keto or naglo-low carb kasi high fat ang bulletproof coffee. Meron siyang butter, meron siyang MCT oil, and mataas rin yung calories niya. Kung high carb yung diet ninyo, yung fats na meron sa bulletproof coffee, hindi nyo yun mame-metabolize. Magsistick lang siya sa bilbil ninyo, sa braso ninyo, sa hita ninyo. Kaya wag na wag nyo siyang iinumin, especially kapag may balak kayong mag-cheat sa araw na yon. Skip muna kayo sa bulletproof coffee. I just have to say this kasi maraming mga nagtatanong kung pwede daw ba silang mag-bulletproof coffee kahit na hindi sila naglo-low carb. And ako mismo na witness ko, isa sa mga colleagues ko, umiinom siya ng bulletproof coffee kahit na high carb naman yung kinakain niya. Nakita ko siya kumain siya ng rice. Sa after niya kumain ng rice, nag-bulletproof coffee siya. Tapos after ilang oras kumain siya ng pasta. So no-no yun guys. Hindi mag-burn ng katawan ninyo yung fats, yung sobrang daming fats na meron sa bulletproof coffee. Ngayon na clear na ang lahat, proceed na tayo sa paggawa ng bulletproof coffee. Dahil bulletproof coffee yung gagawin natin, obviously, kailangan natin ng coffee. Para sa coffee, okay lang kahit na ano, kahit espresso, kahit French press, kahit kapeng barako, kahit yung mga regular na Nescafe coffee, yung nakastick, okay lang yun. For today's video, ang gagamitin ko, Nescafe Gold, kasi ito yung libre. Ito yung ibinigay nila sa akin brand ng coffee, kaya wala akong choice. Nasa hotel kasi ako ngayon, guys, kaya, ayan. Pero kahit sa bahay, Nescafe Gold din naman yung ginagamit ko. But again, any coffee is okay, basta black lang siya. Okay lang kahit decaf, okay lang kahit strong coffee. Basta coffee, guys. Yung walang halo na kahit na ano. 3-in-1 out. 2-in-1 out din. Next ingredient is MCT oil. Ito yung brand na ginagamit ko. Wala naman tayong specific na brand ng MCT oil na kailangan. Kahit na ano, okay lang. Pero, kung nahihirapan kayong humanap ng MCT oil, pwede kayong gumamit ng coconut oil. Third ingredient is butter. Ang butter na meron ako is ito. Nakalagay lang siya sa small container kasi hiniwa ko na siya para pag nagta-travel, madaling dalhin. Kerrygold itong brand ng butter ko. Kerrygold yung pinakamagandang brand ng butter. Pero, kung wala kayong mahanap na Kerrygold, okay lang yan. Basta, ang bilhin nyo or ang gagamitin ninyo is full fat na butter, the best kung organic and grass-fed. Pero kung wala kayong mahanap na organic, grass-fed, okay lang naman kahit na regular na butter lang, basta full fat. Kaya lang, syempre, kapag regular na butter lang, medyo marami siyang halo na masamang ingredients. Kaya kung clean and strict keto yung ginagawa ninyo, o kaya clean and strict na low-carb diet yung ginagawa ninyo, hindi siya advisable. Pero kung nagda-dirty kayo, o nagli-lazy keto, low-carb kayo, okay lang naman talaga kahit na anong butter. Basta, again, full fat. Kasi kapag yung mga low-fat, non-fat, mataas yung sugar content nun. Kung wala kayong mahanap na full-fat na butter, o kaya naman ayaw yung gumamit ng mga butter na full fat na hindi organic, na hindi grass-fed, pwede kayong gumamit ng ghee. Okay din yon na substitute ng butter. Although, hindi ko alam yung lasa kasi hindi ko pa natatry. Meron akong ghee sa bahay pero hindi ko pa siya nagagamit. Pero, yun guys, another alternative yon. Aside from that, syempre, kailangan natin ng hot water para sa ating coffee. At yung apat na ingredient na yon, yung water, yung black coffee, MCT oil, and butter, yun po yung pinaka basic ingredient ng bulletproof coffee. Yung sweetener, yung cream, yung mga almond milk, hindi na talaga siya importante. Optional na lang yun. Ang kailangan nyo lang talaga is itong dalawang to. Actually, kahit nga ang ihalo nyo lang is either MCT oil or butter, okay na rin naman siya. Hindi ako gumagamit ng sweetener for my coffee, pero any keto-approved sweetener is okay. Pinaka-okay para sa akin yung Equal Gold kasi wala siyang weird na aftertaste, hindi kagaya ng Truvia. Yun pa lang yung dalawang sweetener na na-try ko. Dito sa hotel, meron silang binigay na sweetener. And ito siya. Hindi ko to gagamitin kasi usually yung mga sweetener na binibigay nila sa hotel or sa
Kung saan-saang establishment is hindi keto approved kasi usually meron siyang halong maltodextrin and out po yun pagdating sa keto and low carb. Another optional ingredient na gagamitin ko ay cream, heavy whipping cream po to na full fat. Pagdating sa cream guys, kailangan full fat pa rin kasi again, kapag low fat, kapag non-fat yung binili ninyo, dahil tinanggal nila yung fat, sumama yung lasa para maging masarap yung lasa ng product, nag-add sila ng sugar. So, mataas yung sugar content ng low-fat at saka non-fat na mga options. Pero yung cream na gagamitin ko, sinalin ko siya sa bottled water. Kasi binili ko to sa New York and yung cream kasi, nakalagay siya sa box, tapos nabuksan ko na siya. So, kung ilalagay ko siya sa suitcase, matatapon, kaya sinalin ko siya dito para meron siyang sealed na cap. By the way, guys, for bulletproof coffee, since meron tayong oil, tapos meron tayong butter, hindi po yun mahahalo ng yung regular na halo lang na sa kutsara, gaganyan-ganyan ka lang. Hindi po yun mahahalo with hot water. Kailangan meron kang pang shake. Pwede kang gumamit ng blender, pwede kang gumamit ng hand blender, and pwede ka rin gumamit ng frother. Yung pinakamura is from Daiso. Binili ko lang to sa Daiso. Pero meron ding mga other types ng frother sa Lazada or kahit saan makakabili kayo. Kaya lang, ito kasi talaga yung pinakamura. Kung wala naman kayong frother, wala kayong blender, wala kayong hand blender, wala kayong Nutribullet, okay lang yan. Bili na lang kayo ng tumbler, yung merong sealed na cap. Tapos, dun yun na lang ilagay lahat ng ingredients. Tapos, ishishake nyo lang siya ng ganun. Shake nyo lang siya for a couple of seconds. Tapos, mamimix naman lahat ng ingredients. Tapos, para rin kayong gumamit ng frother. Kasi yung taas niya magbo-bubbles, bubbles din siya. Kaya lang yung mga bote na kagaya nito, na plastic, hindi nyo pwedeng gamitin. Kasi, syempre, mainit yung tubig na ihahalo natin. Kaya dapat, yung tumbler na gagamitin nyo is glass. O kaya may mga nabibili na small na thermos. Yung intended talaga siya para lagyan ng coffee. Tapos, dun ka naiinom, pwede ka rin dun magtimpla. Basta make sure lang na sealed siya. Yung sa Lock and Lock, meron silang ganun, small na thermos. Tapos, yun talaga sealed talaga yon. So, kapag nilagay nyo dun lahat na ingredients, tapos isha-shake nyo, hindi talaga siya tatapon. Pwede rin sa mason jar, ingat lang kasi mainit. So, gamit na lang kayo ng towel. Or, kung nagtitipid kayo, pwede kayong gumamit yung jar na pinaglagyan ng Lady's Choice, yung mayonnaise. Diba? Glass yon. Tapos, yung cap niya is hindi ko alam yung tawag doon eh. Walang part na may plastic. Pwede nyo rin gamitin yon or any other bottles na meron kayo sa bahay na glass. Pwedeng-pwede po. Thank you so much for watching and have a good day!